Epipanyo Labrador, komentaristang walang inuuruan, walang kinikilingan, nagtatanggol sa sinumang inaapi ng mga politikong korap na umaabuso sa kanilang kapangyarihan. Epipanyo Labrador, tagapagtanggol ng bayan! Magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal kong kapatid. Bali, sa gabi pong ito ay meron po tayong pag-uusapan. Kung mapapansin niyo po, may nakahanda po ditong papanoorin natin. Pero bago ang lahat, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakikisa dito sa ating pinaglalaban. Siyempre, binabati din natin ang ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakikisa. Nakakarating na pala tayo ng United Kingdom, ano? Salamat sa mga kapatid natin dyan na nanonood. Meron mga nagtitext dito, nakakarating na pala tayo ng ibang bansa at napapanood ng ating mga kababayan. So maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre, pinasasalamatan natin yung mga bago natin mga subscribers, yung mga kapatid natin na datihan na ng mga subscribers. Maraming salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong pagsuporta dito sa ating channel. Okay, sa gabi pong ito, ating pong pag-uusapan, yung mga ginagawa nitong mga kapitan at ng ilang mga kapulisan na nakikipagsabwatan sa pagbibenta ng mga lupain na pagmamay-ari ng ating mga ninuno, no? O ng kanilang mga ninuno, na pagmamay-ari ng ating mga kapatid na mga katutubo. Noon kasi kapag ikaw ay tumira sa isang lugar, pag ikaw naglinis niyan at ikaw ang nagtanim, sa'yo na, no? No? Pero sa batas po kasi, hanggang ngayon naman eh, kaya nga po nagtayo ang gobyerno ng magpoprotekta dito sa ating mga katutubo, eh para hindi sila abusuhin. Para hindi basta-basta agawin yung lupa na meron sila. Sa nangyayari po ngayon, marami na po ang gumagawa niyan na nang aagaw na lang basta-basta porket ba itong ating mga katutubo ay walang hawak na papel, ginagamitan po ng estilo nitong mga nasa gobyerno na ginagamit yung kanilang kapangyarihan para lang mangamkam. So sa gabi pong ito, mga minamahal kong kapatid, bago po ang lahat, binabati ko ang lahat ng mga kapatid ko dyan sa Los Biminda, ano? Lalong-lalo na sa kanilang chairman. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa lahat po ng kapatid natin na meron pong dakilang puso at makabayan, magandang gabi po sa inyong lahat. At sana po, sama-sama po tayo palagi na tumalakay ng mga pangyayari sa loob po ng ating bansa na kung saan hindi napapansin ng ating gobyerno. At sana po sa pamamagitan nyo, alam nyo po, malaki pong matutulong nyo. Ito po yung matutulong nyo. Sa tuwing ako po ay maglalabas dito ng video, ang may tutulong nyo po ay i-share sa ating mga kababayan para kumalat po yung mga pangyayari. Kasi po dahil hindi masyadong kumakalat, hindi po napapansin ng ating gobyerno. Sa pamamagitan niyo po, uulitin ko po, sa pamamagitan niyo po ay mapaparating natin sa gobyerno. Oh, lalong-lalo na kay Secretary Abalos. Secretary Abalos, kung may mga tauhan pa ngayon, doon sa mga tauhan ni Secretary Abalos na nakikinig, pakipasa po sa kanya to kung sakali man na nanonood kayo ngayon. Okay, umpisahan po natin. Dito po sa mapapanood natin ngayon, ito po yung eksena na kung saan itong kapitan na ito nagdala ng papel. Pero yung papel na dala niya, galing lang mismo sa kanya. Ibig sabihin, galing mismo sa kanyang tanggapan. Hindi po galing sa korte. Gusto niyang bakuran yung kabilaan yan na naibenta na hindi alam ng mga nagmamay-ari. Ngayon, nagulat na lang yung mga nagmamay-ari dahil binenta na
nitong Tolonges na kapitan na ito. Kasama pa yung isang tingyente na ang apelyido ay Ablando, na tingyente Ablando, na nakiisa sa hindi magandang gawain nitong kapitan na to. Ibig sabihin, magkakasabot sila. Ginagamit yung pwersa, ibig sabihin, baril o kapangyarihan. Ito naman, ginagamit yung kapangyarihan niya, no, para kamkamin yung pagmamayari ng may pagmamayari. Itong kapitan na ito, wala pa itong kapitan na to. Yung mga tao na dyan na pinapaalis niya, panahon pa lang ni Rizal, nandiyan dyan na. Panahon pa lang ni Andres Bonifacio, nandiyan dyan na nakatira yung mga ninuno ng mga yan. Ngayon, dahil ito yung naging kapitan sa lugar na yan at hindi yan taga dyan talaga, inumpisahan niya na dahil nalaman niya na puro mga katutubo pala yung nandiyan dyan, na hindi marunong magpa-titulo o ano man. Dinoktor niya hanggang sa nakapagbenta siya ng paunti-unti, hanggang lumaki na, hanggang nakarating na doon mismo sa tinitirhan ng ating mga kababayan o ating mga kababayan na ito, na siya lang, sila talaga yung tunay na nagmamay-ari ng lupa. So pakinggan natin, mga kapatid. Ngayon, sana po magkaroon po kayo ng mga komento, no, sa mga kapatid natin. Sana po magbigay kayo ng mga komento base po sa inyong mapapanood. So ipi-play po natin. Ang hinahanap po namin sa inyo, yung good order ninyo na magbabakod kayo dito. Ang kapitan na po kayo. Ano kapitan kayo? Hindi mo. Aba, malapit kayo. Narinig nyo? Kapitan yun, ha? Pero grabe magmura doon sa babae. Sila na nga yung pumasok nang hindi nila sariling lugar. Nakikita nyo po yung sasakyan na yun. Nadala-dala nila. Itong mga ano na to, may pulis pa po, pulis patrol. Ano? Kita niyo yun, yung mga pangposte na simento. Yun po yung dala-dala ng mga Chilokoy na to. Sige! Gawin ninyo! Barangay Captain po ito, Sir Rapitan po. Barangay Captain po to. Kayo ang pumunta sa... Alam niyo po, mga minamahal kong kapatid, ito po ay pinanawagan na kay Rapitan. Pero ayon po sa ating mga kababayan, wala pong ginawa si Rapitol po kasi mabigat na tao daw. No? Mabigat na tao daw yung mga nasa likod nito. Pero tayo po, kahit gaano kabigat yan, titirahin po natin yan. Basta sama-sama tayo, mga kapatid. Kahit mahihirap tayo. Hindi tayo mamimili. Ha? Hindi tayo mamimili ng titirahin natin. Bakit? At sama-sama tayo sa hirap at ginhawa. Ha? Kung ito ay binaliwala ni Rapitul po, pero dito sa programang ito, hindi natin babaliwala ito. At sana kasama ko kayo. Ano? Lahat po ng gagawin natin dito, basta kasama ko kayo, kaya natin to. At mapaparating natin to sa ating Pangulo. Kaya namin, kayo ang maglakad. Sige, malakit kayo. Si Kapitan Gomez Linayo po ito. Barangay Kapitan Gomez Linayo. No? Tingnan nyo kung paano umasta yung kapitan na to. Secretary Abalos, nasa sayo yung kapangyarihan. Sana sa pagkakataong ito, may pakita mo yung tunay mong pagmamahal sa mga taong naaapi. Sana sa oras na ito, isa sa mga tao mo, kung nakikinig kayo, sana po magkaroon kayo ng tunay na pag-ibig. Gamitin niyo po yung kapangyarihan niyo para sa mga kababayan natin ito na nangangailangan talaga ng tulong. Captain po ito ng Barangay Bukana. Sino po ang nagbibinta ng mga lupa? Okay, Barangay Captain po ito ng Barangay Bukana. No? Barangay Bukana. Pa dito. Sila po. Sige po. Ibaba niyo yan. Punta na kayo dito! Punta kayo! Sige! Sige! Saktan nyo kami! Tingnan nyo, ha? May nangyayari ng diskusyon. May nangyayari ng hindi maganda. Pero ito, Tolonges na pulis na yon, nandoon lang sa gilid. Walang ginawa. Wala. Nakatayo lang si Chilokoy.
Ay nako, buhay talaga. Sige, ipaputak mo yung baril mo. Sige, ipatak mo. Ayun, yung security guard, nakikita na ng Cholokoy na pulis na nanunutok na, wala lang, walang ginagawa. Hindi naman authorized yung guardia na yan dyan na, na pumunta para manutok. Oh, ano nangyayari? Ano nangyayari ngayon sa ating batas? Yung pulis, siguro nabayaran yun. Kaya parang estatwa, walang ginagawa. Diba? Oh, patayin nyo kami lahat! Patayin nyo kami! Butang na, huwag kayo magmumura! Tingnan nyo yung kapitan. Dahil kapitan siya, authorized siya magmura na magmura doon sa mga kababayan natin na sabihin na natin mga dukha. Dahil kapitan siya, pwede niyang takutin. Ha? Nananawagan tayo sa DILG. Ha? Sir Abalos. Sana po makarating sa iyo ito. At sana sa susunod. Aabangan ko po ito kung ito ay magkakaroon ng aksyon. Titignan ko po kung a-aksyonan ni Abalos ko. Pag hindi po inaksyonan ni Sir Abalos ko, ha? Itaga niya sa bato. Babanat at babanatan ko si Sir Abalos. Bakit? Bingi at bulag. Lahat po ng bingi at bulag at walang pakiramdam ng mga politiko, ha, dito sa ating gobyerno. Tandaan nyo, si Epifanio Labrador po ang babanat sa mga yan para gumising sila sa katotohanan na hindi sila pinaupo dyan para magpapogi lang, kundi para magserbisyo ng buong puso at ng buong kaliwa at ng buong pag-iisip. Lahat ng buo, sama na natin. Hindi nyo kami pakain, kapitan kayo! Eto sir, ganito po bang nangyayari dito? Ito ang barangay captain namin. Sa halip na siya huwag magtanggol sa amin, siya pa ngayon ang nagigipit. Narinig nyo? Imbes na siya pa yung barangay captain na dapat magtanggol, siya pa yung nanggigipit. Diba? Imbes na siya yung magtanggol, siya pa yung nanggigipit. Sa inyo, mga kapatid, may mga barangay chairman ba kayo dyan, ang mga abusado? Pwede niyo pong iparating dito. Ha? Pwede niyo pong isumpong dito sa ating programa. Ang programa pong ito ay programa niyo din. Ha? Lahat po ng mga subscriber ko, tandaan niyo, ang programang ito ay sa atin. Ha? Sama-sama po tayo na magkaisa para po masilip yung mga ganitong uri ng mga kapitan. Na? Ganitong uri ng mga walang kwentang tumanda na lang sa mundo, barumbado pa rin. Kayo ang pumunta sa area namin! Kayo magdala ng papel! Kayo ang nagpunta dito sa... Nagagalaiti ka, kapitan ka? Bakit? Magkano ba ang dita sa inyo? Tama po yung tanong ng babae. Magkano po ba yung benta sa inyo? Kira mo si kapitan nagmamadali ng bakura nung hindi naman niya lupain. Ano kaya dahilan? Ano pinagagawa? Nandito! Tayo lang mo ang nagbigay ng prinsip permit! Nabasa mo namin! Narinig niyo, si kapitan lang ang nagbigay ng prinsip permit. Ibig sabihin, minamanipula nitong tolongges na kapitan na ito, ha, yung papel. Ngayon, sino-sino kaya yung mga kasabwat nito? Ha? Buti pa ito alam niya, di ba? Ha? Hindi siya kapitan. Ha? Alam niya na hindi yun ang sapat na papel para ikaw ay pumasok sa may lupa na may lupa. Ano hindi ho? Court order lang ang iyong honor namin! Yun. Tama po. Kapag ikaw ay basta na lamang pinapaalis, huwag kang aalis. Kailangan po meron pong court order. Ha? Meron pong court order. Hindi ho, court order! Kaya wala kami ano, nandito kami sa lugar namin. Korte ho ang mag-uusap. Ilalabas namin ang papel namin sa korte. Hindi sa iyo. Hindi sa inyo. Korte ano ho tayo. Hindi. Yun naman pala. Diba? Hindi naman po ibig sabihin na hindi sila umaalis, eh, lumalabag sila sa batas. Itong mga kapatid natin, ang gusto nila sa legal,
Kaya po ang gusto nila sa korte. Eh bakit kaya parang ayaw ni kapitan sa korte? Eh baka mabuking. Di ba? At kaya ayaw ni kapitan sa korte mag-usap. Baka mabuking. Kapitan ka sa alip na ikaw ang magputachi sa mga tao. Anong ginagawa nyo? Anong ginagawa nyo? Ba? Kapitan kayo, kalina pa na nagtatanggol sa amin? Magbibigay kayo ng pinsing permit? Asan ang titulo ninyo? Pagkakanggol kayo po kalahin nyo, maanggaw kayo na lang. Liro mo? Ha? Walang dalang titulo si Kupal, si Tulongges. Kailan pa kayo mamamatay itong hinayupak na gunggong at hayop na demonyo ito? Ha? Siguro tatanda ito kung ako yung kaharap nito. Mula ulo hanggang paa, di baling makulong ako, titirahin ko na ito diretso, alang-alang sa mga kapatid ko. Ha? Dalan nyo lang ako ng bigas at saka ng ulam. Tutumba ko na agad ito. Gigil na gigil ako sa mga taong ganito, sa totoo lang mga kapatid. Ano? Baka biglang luminaw yung paningin nito. Ano na nga kang ka? Mahirap kami tao, malamang kang sa mayaman? May punto po. Di ba? Mahirap kami. Ba't kami mangangamkam ng pera sa mayaman? Alam niyo pag mayaman, wise yung mga mayaman ngayon. Pag nakabili lang yung lupa, pabakot agad. Tama po hindi. Di ba? Karamihan sa mga may mayaman, pag nakabili ng lupa, pinapagwardyahan agad. Pero ito baliktad. Nagdala ng gwardya, nagdala ng mga ibabakod. Kasi bakit? Gusto mga agaw. Di ba? Tulongges. Hindi kayo kote! Kapitan lang po kayo! Magkote kayo! Iuuna namin! Yan. Magkorte muna kayo. Iuunor. Ibig sabihin, hinihintay lang ng mga ito, ha, ng mga kapatid natin, na kung talagang may order garing sa korte. Pero bakit pumunta dito itong mga Tulongges? Ano, wala namang dalang papel galing sa korte. At ibig sabihin, nangaharas ba? O ginagamit yung kanyang kapangyarihan para lang mag-agaw? Ano kaya? Doon sa mga kapatid, doon sa mga kapatid natin, mag-comment po kayo, ha? Nakalive po tayo. Meron din po tayo sa ating YouTube channel. Doon sa mga, para po makakuha tayo ng idea. At pakishare na rin po, mga kapatid. Lahat po ng aking mga suking taga pakinig at tagapanood ng ating channel, nakikiusap po ako sa inyo. Bilang kaisa namin, sabi ni pinaglalaban, pakishare po para kumalat po agad. Yan po yung malaking may tutulong nyo. Although sakripisyo po yan, pero kailangan po natin magkaisa para po sa ating mga kababayan. Nandito na kami, wala ka pa! 2007 ka lang nang dumating dito! Alam niyo ba kung ilang taon na yung nakatira? Ayun, inimbestigahan ko po ito. Tulad po ng sinabi ko, panahon pa po ni Andres Bonifacio, nandyan na po nakatira yan. Ito, 2007 lang. Na? Naging kapitan, kaya ginamit yung kapangyarihan. Nalaman niya kasi ng mga tao doon, dahil mga walang pinag-aralan yung iba, yung mga ninuno nila. Eh, alam niyo na. Alam niyo, ibig sabihin ko, maraming gumagawa niyan. Pag nalaman nilang walang titulo, ginagapang pailalim. Ha? Kawawa po yung ating mga kababayan. Manawagan po kayo, mga kapatid, sa ating butihing DILG. Abalos, ano? Sana i-suspend itong kapitan na to. Ha? Ang lakas magmura dun sa ano? Ano ka pa naman? Public servant ka. Kayo nga naman ang awagan mo niya sa inyo. Sumusobra na kayo, Kap! Sumusobra! Kayo, ano pinangahawakan mo ninyo? Tax differential natin 1,000 square meter? Nalilagyan ng 10 ng ano? Ginawa niyo 100,000? Alin? Yung approved lot na 114,000 square meter? Na nag-overlap sa NRA? Pumunta kayo ng NRA! Pumunta kayo ng NRA! Kapitan ho kayo, civil case ko! Dapat kayo na mamagitan! Bakit? Saan mo kayo nakakampi? Pinapahawakan yung papel! Ano? Sa korte ho, ilalabas namin ang papel namin sa korte! Hindi sa inyo! Yun, tama po yun. Wala namang karapatan itong Tulongges na kapitan na ito eh. Mamamatay na lang ito eh. Na? Ako dito sa matandang ito, nagpakatinong na siya. Yung pagiging gahaman niya, babaunin niya sa impyerno. No? Mamamatay na lang ito. Kaya hiya itong ginagawa nitong kapitan na ito. Sana huwag nang iboto yan. Kupal yan. Kapitan lang ho kayo!
Subukan ho ninyong ibakod. Dahanin natin sa legal. Hay, siyempre lang ang inihiling namin sa inyo. Korte lamang. Narinig nyo, simple lang ang inihiti. Korte lamang. Pero ba't hindi maibigay ng mga tulonggis na ito? Bakit kaya? Sige! Sige! Mga kasama, lumawa pa to! Utang! Sige! Sige! Honda kayo! Mamaray kayo! Mamaray kayo! Sige! Sirain! Biro mo? Inuutos ng kapitan na manira ng bakod itong mga gwardiyang ito o yung kanyang mga dalang tao na wala silang dalang court order. Mga kababayan, tulungan niyo po na magkaroon po ng idea itong ating mga kababayan kung tama ba yung ginagawa nitong kapitan na to. Walang dalang court order, nagpapasira ng bakod na may bakod. Barangay Captain ko ng Barangay Bukana. Ito po, may mga kasama sila. Sabi naman namin ho sa inyo, court order, ginikilala namin ang korte. Hindi papel ninyo. Korte lang po. Isasubmit namin ang papel namin sa korte. Korte lang ang kailangan namin. Bakit kayo lagi ang pumupunta dito? Court order lang po. Ayun, may dumating na opisyal ng pulis. Sino kaya to? Ha? Mukhang ganda ng tayo eh. Kaya alam, sobrang bumibitay yata yung ano, yung chan. Mukhang hindi nag-gym, mukhang hindi nag-exercise to. Sir, nagbabakod sila. Pinsing permit, barangay lang ho nang galing. Narinig nyo? Huwag niyong harangin to dahil nagbabakod lang naman. Alam niyo kung sino to? Ito si Teniente Ablando. Ha? Teniente Ablando. Isang tulonggis na pulis na walang kakwenta-kwenta. Ito, pinaimbestigahan ko tong tulonggis na to. Ha? Kayo dyan sa PNP. Okay, patulog-tulog dyan. Mga punyeta kayo. Ito si Ablando. Imbestigahan niyo to. Ha? Kurapto. Ha? Kurapto. Ha? Imbestigahan niyo tong pulis na to. Ha? Hindi ako natatakot dito, maniwala kayo sa akin. Kung magkakaharap tayo, may makinig ka, Blando. Tulonggis ka, ha? Pinaimbestigahan kita dyan sa mga tao ko. Ha? Kurap ka na pulis. Ha? Pungyeta ka. Ha? Hindi po! Binabakunan nila yung area po namin! Live nyo ha, live nyo. Mag-live kayo. Live nyo, live nyo. Kuhanan nyo sila lahat, live, live. Hindi po, hindi namin papabakudan itong aming taniman. Sir, 10,000. Sabi nung tulonggis na pulis, may didabsel daw. Paano magkakaroon ng... Alam nyo na. Didabsel daw. Na walang kaalam-alam yung mga tunay na may-ari ng lupa na yun. Nagkaroon ng didabsel yung lupa nila. Nadala-dala nitong kapitan na to. Ha? Dapat tinatanong muna ng pulis. Ha? Dapat nag-iimbestiga muna siya. Ilang taon na ba kayo dito? Sino ba yung lolo mo? Papa mo? Ha? Kung matalik nitong pulis na to. Kaya lang, maraming pulis na yun. At tulonggis at hayop at demonyo. Na nagiging tuta ng mga politiko. Malamang nabayaran to ni Kapitan o na mas nakakataas kay Kapitan. 10 square meter lang yung tinatax nila. Ay, hindi po! Pag ho, Biro mo, hayaan daw magbakod. Tulonggis talagang pulis to. Kuda niya, anong gagawin sa amin? Trespassing na kami? Hindi po! Tama. Kapag yan, hinayaan ng mga kapatid natin na mga katutubo na magbakod itong mga tulonggis na ito. Anong mangyayari? Trespassing. Tama. Buti pa itong kapatid natin may utak. Pero itong gunggong na pulis na ito, ha? Itong si Ablando, gunggong na, at tulonggis pa, at wala pong alam sa batas. Dapat sa mga opisyal ninyo, makinig kayo dyan. Ibalik nyo, pag-araling nyo uli ng law. Ha? Dapat sa lahat ng mga pulis,
kailangan makapasa ng 4 years na course ng law kasi bobo yung karamihan ng pulis sa about sa batas. Kurti lang po. Deduction lang po yan. Hindi po kami, sir. Sir. Sir, oh, hindi po. Sir, kayo po ba, diba, dapat namamagitan lang, sir? Bakit po kayong gugan? Diba sabi ko na rin sa korte? Inilabas na ho namin yung pinakita namin sa inyo. Paulit-ulit pa lang po ito. Sa korte nga lang ho. Korte lang ho ang aming kikilalanin. Huwag kayo hearing naman po sa korte. Humanag kayo mga kasama. Tapit naman. Sige, sige. Sige. Kasuhan po ninyo kami, sir. Haray, haray. Tingnan mo, itong couple na pulis nito, nanakot pa. Ha? Nanakot pa, nahuhulihin nila kapag humarang sa gagawin na pagbakod nitong mga tulongis at mga agaw ng lupa na to. Tingnan nyo ha, kung paano ginagamit ha, ng mga tao na nasa gobyerno yung kanilang kapangyarihan. Imbis na siya ay maawa, ha, dapat yung damdamin niya 90% o 100% doon sa mga dukha. Pero saan siya? Doon din sa may kapangyarihan. Ha? Ganun katulongis. Ha? Marami ng pulis ngayon na tulongis. Mga gago, mga hinayupak, mga buwisit na dapat ng pagbabarilin mo sa isa. Sige po! Sige! Sige! Pasukan! Dali kayo dito, harang! Saktan na nila tayo! Barilin na nila kung babarilin! Wala tayong... Binatay na rin nila tayo pag tayo nakuha nila itong pisto natin! Sir! Pulis po ito ng Ternate. Ha? Pulis ng Ternante. Kayo dyan, sa mga tropa dyan na pulis Ternante, turuan nyo nga ng batas itong ano nyo, official nyo. Ha? Itong si Ablando. Ha? Tenyente ka pa naman. Anong daanan po? Ay, nako. Nakakainit ng ulo mga kababayan. Ay, nakakapanginig ng laman. Napakaraming mga pulis na kumagpagamit sa mga politiko at mayayaman na tao. Alam nyo, inimbestigahan po namin yun, nalaman po namin na may mga politiko po magmula sa mayor na gustong kamkamin yung lupa na yun. Kaya sa inyo dyan mga kapatid, huwag kayong aalis. Sa inyo yung lupa na yan. Ipaglaban nyo yan. Ngayon, kung magkakapera po ko itong buwan na to, ako po mismo dadalaw dyan. Gusto kong maharap yung kapitan na yan. Gusto kong maharap yung kapitan na yan. Kung talagang matigas yan, hayaan nyo. Di baling maano ko para sa inyo, gagawin ko lahat. Handa akong pumatay para sa inyo. Maniwala kayo sa akin. Taga nyo sa bato yan. Ha? Sa lahat ng mga kapatid ko, Luzon, Visayas, Mindanao, na inaapi ng mga politikong korap, lahat. Dumating lang ang panahon na magkapera lang ako ng malaki at magkaroon ako ng maraming tao na sasama sa akin para ipaglaban ng mga naaapi. Tandaan niya, ipaglalaban ko kayo hanggang sa huling hininga. Tandaan niya, ipaglalaban ko kayo. So sa gabing ito mga minamahal kong kapatid, yun lamang po muna. At maraming salamat po at sana makarating po to kay DILG Abalos at maging sa ating presidente. Pinangako niya to bago pa siya tumakbo bilang presidente, pero ang ginagawa niya nandun sa ibang bansa. Kung nandito naman sa Pilipinas, iba naman yung kanyang tinututukan. Ay nako, hindi ko na alam. Eh mga kapatid, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli po sinasabi ng inyong likod, mabuhay ang ating inambayan. Mabuhay ang inyong mga sa ating inambayan. Maraming salamat po.